Master John Rice. Ito na yung pirahin natin. Magre-test tayo ng 089 Camry. Maliit lang. Harap likod. Ayan o. Ayan. Ayan, punta tayo dun sa panel ng oven. Tara. Ibahagi natin sa mga bagong pintor. Ito mga kapinta. Ayan. Kung makikita mo, ayan yung panel ng namin. Ayan. Madali lang i-operate mga kapinta. Ayan. Tingnan mo, i-on ko ha. Start ko. Ayan o. Ayan. Ayan, nakikita mo yung number sa taas. Yan yung temperature sa loob. Kuha niya rin sa labas. Yan mo malalaman kung anong tiller ang gagamitin mo. Yan ang babasyan mo. Ayan. Ngayon, ito naman yung switch button niya sa habang nagbubuga ka. Pagka natapos ka na magbuga, ito naman, pipihitin mo sa pakanan, sa drying time. Ayan o. Nakakita nyo. Kasi naka-automatic na yan mga kapinta. Kasi hindi na kailangan galaw-galawin kasi matrabaho. Ayan o. Kasi pag ginalaw mo yan, dito sa ibang switch na yan, ayan o. Ito ang iilaw. Ayan, blower, burner. Di na raw kailangan yan. Okay na to dito para mabilis ang trabaho. Ngayon, pagtapos ka na magbuka sa loob, baka kapinta, isa-switch mo sa drying time to. Ngayon, pag switch sa drying time yan, ito naman ang iilaw. Yan. Habang nailaw yan, nagpo-proseso naman yung burner niya. So, subukan natin ngayon yung burner niya. Tingnan mo, switch natin sa drying time. Ayan o. Ayan, kapinta. Ayan. Nakaswitch na yung drying time. Nakaswitch yan. Ngayon ka mga kapinta, 20 minutes yan. 20 minutes. Habang hindi pa nauubos yung 20 minutes, itong oras dito, pag na-reach na yung 60, na yung maximum niya, magtataas pa lang yan. 58, balik 60, 54, 56, hanggang di nauubos yung drying time. Pag naubos na yung drying time, automatic, mamamatay na yan. Mamamatay, tapos na yung trabaho natin, gagano. Ganun lang, kapilas mga kapinta. O, tingnan mo, tumating yung temperatura. Ngayon, papakita ko sa iyo yung burner kung paano nagtatrabaho. Ayan o. Naapoy na siya. Ayan o. Ngayon lang kadali mga kapinta. Ayan o. Ayan. Madali na mga kapinta. Ito, may emergency. Pagka may problema, antimano, ito ang titirahin natin. Pagka may problema. Ayan o, tignan mo, tumataas na yung temperatura niya. Ito lang mga kapinta, next time na lang ulit. Titirahin ko po na yung nasa loob.